On month of September, yun ang last nating upload ng video sa ating YouTube channel. At marami nagtatanong at the same time nagtataka na rin kung nasaan na ba daw ako at kung ano nang nangyari sa akin at kung buhay pa ba daw ako. At tanga, di naman masakit. Mahigit isang buwan tayo hindi nakapag-upload ng video dahil sa tambak ng mga activities. School activities. Siyempre, nag-aaral ako. Basic English nga yung kinuha kong kurso kahit bobo ako sa English eh. Who is your age? When do you live? Feel ko tama yun. What is the fuck say? Tanga talaga. Sa loob ng isang buwan ay napakaraming kaganapan at marami din akong na-miss dahil sa di ko pa masyado namamanage yung oras ko kasi nauubos ito sa panunood ko ng bold. Joke lang, tanga. Siyempre nauubos yung oras ko sa kakagawa ng mga school activities kaya di na ako nakakapag-vlog. Siyempre good boy tayo. So, sa mga bata nanonood dyan, huwag kayo manood ng bold. Masama yan, ha? Masisira ang buhay nyo. Sa isang buwang hindi pagbablog, ang dami kong nadiskubring kakaibang kakayanan sa aking sarili. Naging isa akong rock bender. At nadiskubre ko rin na isa din pala akong dog whisperer. Sa isang buwan na halos school activities lang ang inaatupag at nasa kwarto lang ako palagi, ay nakalimutan ko na ang amoy ng mga bato sa dagat. Hello, bato! Bato guys! Ganito pala ang amoy ng bato sa dagat. Tae ata yun ng aso ah. At kinonfirm ko na rin kung maalat pa rin ba ang dagat. Kaya tinikman ko na. Maalat pa rin pala yung dagat. Walang pinagbago. Bakit parang amoy ihi dito? Noong araw na din yun, naligo din pala kami sa dagat dahil nga medyo stressful ang month of October namin. Kaya naisipan namin na mag-relax din muna o taking a break kumbaga. At syempre, yung nag-iisa naming prinsesa, walang iba kundi si Snake Princess, ay nag-uumapaw ang saya dahil nga handang-handa na siya na ipakita ang kanyang beach body at ang kanyang magandang bikini dahil nga magmamala, sirena daw siya. Di pala marunong lumangoy. Tapos naisipan namin nila Kuya Roy, also known as Medyo Maldito, at ni Heron, Cyril, na mag-mini podcast. Kailangan na intro nga pinakanta-kanta. Sa intro. Buddy! Biling. Buddy! Okay. 1, 2, 3, go. Buddy! Alam niyo ba mga pare, nasabi nila na yung mga dagat daw hindi pa na-discover yung mga tubig. Oh, she! Legit pare. Legit yun pare. Alam mo ba yung mga aso? Ano? May katabi tayo. Sabihin mo nga, aw. Oo. Sige, aso natin buddy. Oh, she! Alam niyo ba si Dora? Oh. Ano daw siya? Totoo niyan. Depressed talaga si Dora. Alam mo ba kung bakit? Bakit? Kasi pinuto na yung bangs niya. Ah. Tapos na-depress siya sa bahay kaya gumagala-gala siya. Oh, Yung kasama yung kasama niyang unggoy. Oh. Di talaga yun unggoy. Oh. Aso yun. Oh. Aso yun Paano ba? Kasi dinudungsal niya si Dora. Oh, Gago. Di ba ni child friendly atong podcast? Makalipas ang ilang araw, ako ay nagtaka kung bakit may nagsiset up sa bahay na parang may magsushoot ng pelikula. At yun nga pala talaga, nandito sa aming bahay si Ogie Diaz at kanyang mga kasamahan para humingi ng permiso dahil gustong gusto talaga nila akong ipasok sa showbiz. Dahil nga sa taglay kong kagwapuhan at ako daw ang ipapalit ni Daniel Padilla dahil nga nasa akin na daw ang lahat. Kaya ayun, umalis ako kagad ng bahay at nagpakalaylayo kasi nga di pa ako handang mag-showbiz baka maging famous ako at mas lalong gumapo. Alam nyo na. Joke lang. Di talaga akong sadya nila, si Japit at si Kuya Glester talaga. Kaya talaga kami umalis dahil may appointment kami sa pinaka-the best na dental clinic dito sa Cebu. Walang iba kundi ang Bang Smile Doctors Dental Clinic.
Ay, flex ba? Si Chris Ian nga pala yan, kapatid ni Chris Jasper Amoren at isa siyang editor. Tara sa camera, posing. At yan naman ang aming master sa lahat. Walang iba, medyo maldito, number 1. Si Miss Kla, yung pinakamagandang partner ni Doc. At syempre, ito yung pinakagwapo at napakagaling naming dentist. Walang iba, Doc Year lang sa Kalam. Diba? Makikita nyo, Bang Smile Doctor Dental Clinic. Pero ang di nyo alam, mayroong tinatagong ganda dito sa loob. Di mo naman talaga akalaing nasa dental clinic ka kasi napakaganda ng vibe at design. Parang nasa cafe ka lang, di ba? At di nga ako na-aware na nasa dental clinic pala ako. Kaya ayun, mas inuna ko na lang magmukbang or kumain kaysa sa magpaano kay Doc, magpa-cleaning. Naiya ako ba di? Patay ka ba di? Sa mga oras na yan, parang gusto ko na lang magpalamon sa lupa. Kasi alam nyo na, ikaw na yung pinakain, ako pa yung nagkakalat. Pero hindi pa rin ako nagpatinag. Kasi kailangan ko talagang tapusin ang mission. Kasi ang mission ko sa araw na to ay mahanap ang mga ngipin ng mga Titan. Huy, tanga, ibang Titan yan, yung isang Titan. Yan. Hahanapin ko mga ngipin ng mga Titan na yan. At maswerte talaga tayo sa araw na yan kasi nahanap ko talaga ang ngipin ni Eren Santos. Eren Yeager pala. Eren Yeager yung Titan. At kung taga Cebu ka at naghahanap ka na mag-ayos ng ngipin mo, ay pumunta ka na sa Bang Smile Doctors Dental Clinic kasi sila is one of the best dental clinic here in Cebu. Walang duda yan mga buddy. Makalipas ang ilang linggo, from Mandawi City ay bumiyahe kami papuntang Balamban. And it is almost 2 hours na biyahe tapos sobrang nakakahilo pa ang daan dahil kung makikita nyo naman, parang digestive system yung daan. Habang kami ay bumabiyahe, nararamdaman ko na talaga na ako'y nahihilo at parang nasusuka na kasi grabe talaga yung daan. Kaya, inaliw ko na lang yung sarili ko. Guys, look at the view! Look at the view! Init, I like the view! Nanami sa ibang bansa! Wow! It's fogging! Fogging, man. It's fogging. Tugnawa, oy. Nag-aircon man ito sa sulod, eh. Hala, wako nakita. It's nothing. It's nothing. At makalipas ang 2 oras na nakakahilong biyahe, ay nakarating na rin kami sa Balamban dahil ini-meet up namin ng isang grupo na tinatawag na Dep Fam. Guards, buddy. Hi, hello. What's up, buddy? What's up mga buddy? At ayun na nga, nakita na natin ng Def Fam at sila nga pala ay sikat sa TikTok kasi napakagaling talaga nilang sumayaw at isa silang grupo, di ko alam na napakadami pala talaga nila. At ayun, kinilala natin sila isa-isa. Aiden. Aiden? Dugay naman tawa nakita. Dugay na tawa nakita. Shit, ito yung moment na na-confuse talaga siya. Like totally na-confuse siya. But it's a prank, bro. It's a prank. Pagkatapos namin kilalanin ang lahat ay kumain na kami at nakipagsayawan na. Pagkatapos naming ma-meet ang Dep Fam, umuwi na kami pero nag-stop over muna kami sa isang lugar na napaka-relaxing para magkape. Buddy, I like the view. You do? I love you too. Sana all. I'm in heaven. Ganun mo. Tapos kagatin mo hanggang sa umano yung... Yan, yang mukhang yan, napaka-scammer talaga. Inuto-uto ako kasi di talaga ako mahilig sa kape kaya di ko alam kung anong gagawin doon eh. Mainit, malalapnos yung bibig mo. Ay nako, kakagatin mo bang mainit? Yun. Pait kayo eh, what the fuck? Yun nga, para maano mo yung lasa ng coffee beans. Para ma-experience mo muna. Oo. O, di ba? I-ano mo dito yung tubig, pagkagat mo. Ganyan. Uy, wala man. Dili man ang kibran, di mo? Ay, gas. Ay, dili nakikita, miss. Sorry. At yun, nauto nga talaga ako kasi di ko talaga alam kung anong gagawin sa mga ganong kape. Let's welcome to the station World Cup with our high energy round of applause. At pagkatapos ng aming lakad ay may pinuntahan si Kuya Roy na meeting at sumama na lang din ako kasi alam niyo na, palasama naman talaga ako. At yun nga mga kaganapan na nangyari sa isang buwan na hindi pag-upload ng video sa ating YouTube channel kasi wala na tayong oras. Minsan naubusan tayo ng oras sa pagmumudjol kasi busy na, nag-online class na tayo. Kaya ayun, wala lang time para makapag-edit ng video.
sana nagustuhan nyo pa rin yung video natin ngayon at kung nagustuhan mo man, sana tulungan mo ko end of this month i-reach natin ang 20k subscribers. Huwag mo kalimutan kayo mag-like, comment, share, and subscribe ka na. Kasi gagawa pa ako ng module ngayon guys. Deadline na to bukas. So sana nag-enjoy ka sa video na to. God bless, bye bye, and see you in my next vlog.